Malakalay ba na ko? Oh. Pumasok ka! Ano? Oh. Tikulugan ko ako ka mag-inang ini. Pumasok ka! Nakukulugan ka ka! Pumasok ka! Ito ang eksena sa Urban Kiburak pagpasok pa lamang ng bagong taon. Ang pinagmula ng away, paupahan. Kaya nitong ika-16 ng Enero, idinulog na ni Karen Pastorizo ang kanyang matagal nang pinoproblemang mag-ina. Parinig po ng parinig, nakakasuhan daw po ako kasi po nagparenta daw po ako doon sa pwesto ko. I-ready mo yung load ko, talagang pag naka-ready dapat ako, sabi ko. Kasi, So wala ka nang ibang inaisip noon, yun na lang pag FB Live. Opo. Dahil gusto mo talagang makita ng publiko. maaktuhan po. Kasi po ilang beses na po yan wala pong nangyayari. Sabi ko ngayon pag nag-live ako sana ma-actionan, maturuan po ng leksyon ang mag-inang ito. Yun lang po ang gusto kong mangyari. Ilang ulit din sinubukan ng aming team na makausap ang inirereklamong mag-ina na sila Sonia at China Martinez. Ngunit tumanggi silang magbigay ng pahayag para sa reklamo laban sa kanila. Dahil dito, tinawagan namin ang punong barangay ng Bagong Bayan Norte na si Kapitana Raquel Tutanes. Meron na po itong gagawing aksyon yung tanggapan nyo. Bukas maghaharap-harap po sila sa barangay. Opo, sir. Ito bang mag-inang Sonia at China na may bar dyan sa inyo? First time ba ito na reklamo o may dati ng mga reklamo laban dito? May dati na sila, sir, mga reklamo. Ito bang nagre-reklamo at saka itong nireklamo yung mga residente po ninyo o mga taga-ibang lugar ito? Actually, sir, hindi sila residente. Kaya lang, yung business, nila, sir, yung location ng business nila, nasa land area ng Bayan Norte. Dahil din sa pagbabanta kay Karen ng mag-ina, ay tinawagan na rin namin ang Naga Police Station 3. May nababanggit din po itong si Karen na pinagbantaan po siyang papatayin. Sa ganun po ba, ano po yung formal na pwedeng isampang kaso po ni Karen dito po sa mag-ina? Pwede mong pasuan sa ng threat, like threats po, and justification po, ma'am. Pero ma-undergo pa po sila ng, ma'am, ng barangay po. Waiting lang po kami, ma'am, kung po sa certificate of action, provided witness and medical certificate po. Opo. Sargento, desidido po itong magsampa ng kaso. Pwede ba nating tulungan itong si Karen na makapagsampa po ng kaso dito po sa mag-ina? Opo, ma'am, hinintay na po natin yung proseso sa barangay, pagtapos po sa barangay, and then proceed na po dito sa station. Kinabukasan ay tinungo na ng Team Ako Bicol Tabang Ora mismo ang lugar kung saan ang sinasabi ni Karen na minibar ng mag-inang Sonia at China. At nang mapuntahan namin ang lugar, sarado na ang sinasabing minibar ng mag-ina. Naabutan namin sila Nanay Marlene at ang kanyang bayaw na si Susi Mo na ginagawa ang kanilang pwesto. Pagdating nila, nakatrasikil, nagtatrabaho ko dyan, ang sabi ng mag-ina, sino bang sinabihan niyo yung trabaho dyan? Sabi nila, itigil daw ang trabaho. Itinigil ko, akala ko yung may ari ng lupa yung dalawa. Tinigil ko. Dahil din sa takot sa mag-ina, ang ibang naglalako sa establishmento ay mariing tumanggi na magbigay ng anumang pahayag patungkol sa kanila. Ilang araw lang ang lumipas ay pinatawag na ng punong barangay ng Bagong Sur si Karen at kanyang inireklamong siga umanong mag-ina. Dito na nagbigay ng pahayag si Kapitan Ricardito Velos tungkol sa away ng dalawang panig. Hindi sila magkasundo talaga. Kaya kahit anong sabi ko kung pwede, kasi sa barangay neutral side, wala kami kinakampihan. Kung pwede masitol talaga kayo. Kung ano man, sakali magkasundo, di okay, pasalamat din kami. Pero kung wala. Kasi para mabilis ang proseso sa loob ng. Kaya sabi ko, good luck na lang. Wala akong magawa kahit anong effort ko. Kasi gusto ko magkasundo talaga. Pero wala. Makikitang naging masinsinan ang usapan sa lupon at makalipas lamang ang ilang minuto, natapos na ang kanilang diskusyon. Minabuti na rin ng aming team na makuhanan ng pahayag si Sonia Martinez. Kinumpronta ko siya. Paglabas ko, binibidyo niya ako. Sabi ko, you are violating my rights. This is my
pribadong buhay ko ito. Bakit? At bawal yan. Sabi ko, that is a crime o violation of privacy. Sinabi ko na sa kanya yan. Sabi ko, stop it, please. Ay, sige ano. Siyempre, tao lang naman ako. Na-trigger ako, ma'am. Lumapit ako sa kanya. Talagang inaago ko yung cellphone, pero walang sakitan. So, ayaw ko namang gumanta. Ang target ko lang, ma'am, yung cellphone para ma-stop na yung video. Nung nasaktan na yung anak ko, nagsigaw na. Nung nasaktan na ng asawa niya, naghiwalay na sila, malayo na. Kaya paano naman siya masaktan? Walang hindi siya nasaktan, never siyang nasaktan. Anak ko ang nasaktan. Yung video okay namin, may permit naman yun, may barangay permit. And up to, hindi nga umaabot ng 10 kasi wala namang mga tao doon na looban baga ito, ma'am. Kaya yung mga sinabi niya sa live video, na sabi niya, inaabot ng umaga, patunayan niya. I'm ready to face it in court. Sa kabilang banda naman, ay nakaramdam ng tuwa si Karen sa naging desisyon ng lupon. Ang sinabi ko sa lupon na hindi po ako magpapaareglo, kaya ang ginawa po ng lupon, bibigyan po nila ako ng certification to file action para po makapag-file doon po sa reklamo ko na sa pananakit, pangaharas, tapos sa mga ginawa pa po nilang iba sa akin. Matapos maibigay kay Karen ang certificate to file action, ay sinamahan na rin namin siya sa Naga Police Station 3 upang ihain na ang kaso laban sa mag-inang Sonia at China. Sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, masaya po ako dahil lagi po silang nandyan, nakasubaybay, nakaalalay at sinusuportahan po nila ako sa aking laban. Mabilis po ang kanilang aksyon at natulungan po nila ako. Kaya po, malakas po ang loob ko talaga na maipagpatuloy ko po yung kaso dahil nandyan po sila, sinasamahan ako sa aking laban dahil po gusto ko po talaga mabigyan hustisya yung ginawa po ng mag-ina. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo.